tong i-share sa inyo na experience. This is about cyber security. One time, nag-post ako online. Ito, Mi Box S. So yun, nag-post ako online. Tapos, nag-order na yung buyer ko. Through. Nag-order na. Transact na kami. Then, binook ko yung Maxim app. Binook ko. Nilagay ko yung pangalan ng buyer, number, tsaka address. Tapos COD, binigay ko yung amount sa details ng Maxim. So, amount, name ng seller, uh, number, tsaka address. So, yun yung details na nilagay ko. So, yun. As we communicated sa buyer, yun nga, uh, min, uh nag-send lang matagal yung booking. Mga around 45 minutes, naghintay ako ng mabook ng rider ng Maxim. So, yun sa isang ano, nag-chat sa akin yung buyer. Sir, nag-chat ka. Meron akong na-receive na SMS. Hi, this is Elmer. Sined ng ano ha, natanggap ng buyer. Hi, hey, this is Elmer. Sir, uh, na-pick up ko na yung item. Then, the, plus the delivery fee. Pwede ba, uh, since kulang yung cash ng rider, isend na lang through bank transfer. So yun, buti na lang. Buti na lang. Nagtanong yung buyer sa akin as sa seller direct. meron, sir, sa'yo ba number na to? Kasi merong nag-text na ito daw, na-pick up na niya, Tapos, yung amount plus delivery fee, i-bank transfer mo na lang. Eh, sabi ko, ang item is nasa kamay ko pa. Wala pang driver na mag-pick up. So, yun. Minsan, yun nga. Buti na lang, kaming dalawa nag, ano, Sir, wag kang maniwala dyan. Yung item nasa kamay ko pa, Huwag kang mag-bank transfer. Hold the transaction. So, yun. Simula nun, kinancel ko yung maxim na transaction. So, yun. Lesson learned is never put the name, the number, or any personal identification dun sa details ng Maxim app. Kasi, piligro yun. Meron kasi makakita rin sila na kahit hindi pa nila confirm yung booking, makikita nila yung details. So yun, pwede kasi yung isa don sa mga rider, meron siyang Maxim app tapos nagmo-monitor lang siya. Uy, ito si OD, malaking amount. Tapos pwede natin to scam, kuha natin yung number ng receiver tapos unahan natin. So yun. Be watchful guys kasi online scam nowadays napaka marami na. Kaya be vigilant. Kaya buti na lang naging vigilant yung buyer saka yung seller sa mga ganong transaction. Then always communicate with your customers about this. So yun. I'm telling this kasi Maxim is the app. Yun okay yung Maxim before eh. Walang problema. Lately lang, meron silang mga natanggap na hindi kagandahang mga experience. Kasi sinasabotage daw. Di ko alam kung rider ba talaga or baka registrant lang as a rider. Pero yun nga, pwede nilang i-inject yung scamming doon eh. Kasi nakikita nila yung mga personal information. Lalo na pag malalaking amount, make sure na lang na open with your buyer and seller about the mode of payment, then kung COD man yan, just tell the buyer, COD ko yan, sa rider ka magbayad, hindi sa bank transaction. Although pwede ka mag GCash kayo, pero yun, yung involvement talaga ng Maxim is dapat minimal. Okay, kaya yun, lesson learned. Never put your name, number, address and any transaction when it comes to booking this kind of ano mga riders kasi yun nga although medyo hassle rin minsan pag walang number na nabigay pero better safe than sorry malaki pa naman yung amount 2000 plus yung amount kasi yun kaya good thing i know nangyari lang to this morning kaya yun um, be sure and be vigilant about Maxim app and any other app na when it comes to magbubuk. Ayun. Kaya careful na lang tayo pag nagbigay ng personal details. Protected din dapat yan sa Data Privacy Act. So Maxim, watch out. Kasi you could have been a data privacy leak yun. Kasi yun nga, Uh, naibigay sa other, so please be considerate on your app, and I hope ma-improve nyo yung app nyo.